lang gagaw mo ken tol? Oy ni tol, manal ba akong movie tol? Balo mo ba ita tol? O nang sasabya mong mag-online class ko kano tol? Na tol. Wala na ka manggagawon, manal ba ka mo tol? Na tol. Na kanyang buri mo sabyan. Wala na de pengari mo, mag-aral ka. Yan ka ma'am tol. Nanukan yan tol. Ay dana tol, at saka pala ken laksa yung Kenny ka pala tol. Tol o pa ka nando kami mag-online class. Nuko, alaman magkain professor kay kami tol. Balo mo ita, tol. O tol, pakalano kanyan tol. Ang gagawa mo ken man, yan ka manal ba ka ang movie tol. O di mo dababago yung mga ginagawa ng pengari mo tol. Nanong kanyan yung balak mong gawan mo kanyan kay mo tol. Na tol. Uy, tapin eh, tol. Kalikot mo pa mo king camera, tol. Uy, ni Pintol. Hinggawan tayo ni tol. Manalbeta ng kayi. Manalbeta ng movie. Patatinta ng luhang matino, tol. O tol, nanuwaring tanalbe mong movie. O tayo nalawin ka. Uy, ni tol. Mutake ni tol. Mutake ni tol. Mga kanakit may kawat. Yung album ko na. Yung ining album kung masanting yung movie tol. What tol? Ang tayo tol. Awa na isang tingnan na tol. Habe ko tol. Tol, habe ko niya mana tol. Tol, saraming paskul masantingin kaya tamo nga dito tol. Uwa tol, habe ko. Uy ta tol. Sarake papiling kay paspul tol. Bakit tamasantingin kaya tamo nga dito tol. Uy ta tol, asara ko dito paspul tol. Wak pinay ni tol. Manalbeta ka na. Tara na. Hey, dana tol, santing ni penalbenta mo ni. Wak pinay tol. Santing yamin ni penalbenta mo. So, tol, madado na ako. Wapin tol, masanting ya. Tol, eka madano, magluto ta pa merienda ta mo. Ika pala magluto ka tol, ne. Uwa tol, magluto ko pa yan. Lilukluk na ako ganyan tol. O sige. Magluto ko pa merienda tamo. Ken ka pa, panayan mo ko. Ne tol. Awa sige tol. Magaling ka ken tol. Biyasa ka magluto ka pa tol. Awa, panayin ka Kenny. Kenny ko mo. Manalbe ko. Wa tol. Uy, tapi ni sasabdang ko tol. Tara na! Talakad ka, Ken! Nakamanal, be. Sopa mo kung magluto. Tara, tol! Makota na! Tara, tol! Makota na! Magluto ka ng merienda. Bilisan mo, eh. Ay, danang Mongoloid. Mongoloid na talaga yung sirayan na yung buntok ni yung tol ko. Sabi ko, siraya yung buntok. Wala mo dun, yo. Sabi ko, ne. Ay, danap. Bala na yung pingkata. Ako na yung sopan. Matutod na ako mo, Kenny. Bala yun. Hoy, dada, bala ka, Ken. Matutod na ka mo, Ken. Basta ako, magluto ko merienda. Noy ni tol, luto ko. Ay, dada. Na ako na naman magluto, Kenny.